Yung isang kultiba, wala pa siyang, pero may manang kasalanan siya. Pero, hindi pa siya nakakasala. Diba sabi niya po? Hindi pa umiira sa kanyang kasalanan. Pero, yung sampol ngayon, progressive na rin. Naano ko lang kasi yung bata, bakit pag hindi mo siya kinalga, nagwawala siya. So, ibig sabihin, nakakasala na rin siya. Ano bata kasi? Yung sanggol. Pag anak, misporte ang kanyang mother, mayroon na siyang nadala na simple. Hindi yung kasalanan ang nadala niya galing sa kanila niya na natiba. Yung simple video, kung pita ng laban, ang nainirit lang natin na mundo. Ngayon, paglaki ng bata, nakakaalam na siya ng masama at mabuti. Doon na siya nagkasala. Kasi ang sinunod niya, yung pita ng laman, na nag-alipin na sa ating. Yung ang sabi ni Kristo, na ang sino mang nagkasala, ay alipin na kasalanan. So, palagi na lang tayo nagkasala, na nagkasala, kasi alipin na tayo, wala na tayong magawa yan. Kaso ang Diyos na kapag, yun ang sabi ni Pablo sa Titus 3:5, na tayo'y niligtas niya, hindi sa ating mabuting gawa, kundi sa kanyang babang. Kaya ang ating nainhirit, yung simple nito, kasi ang meaning ng kasalanan niya ay transgression o paglapag sa batas ng Diyos, 1 John 3:4. For sin is the transgression of the law of God. Hindi pa naman tayo nakalapag, pagbata pa tayo. Hindi pa tayo nakalapag sa batas ng Diyos. Unfair naman sa Diyos, unjust naman sa Diyos kung ang bata na naisilang ay may kasalanan na. Dahil sila sa edad at iba ay nagkasalan. Di ba niwala tayo na ang God ay just, fair? Pag ating maniwala na ang bata ay may kasalanan na kahit hindi pa yun niya ginawa, nainirit lang, hindi na doon just ang God. Unjust na siya, unfair siya. Pero ang ating God ay just, saka fair. Kaya ang sinabi niya ang makasalanan, yung nagkasala, baga, lumaki na tayo. Nakakalam na tayo ng masama at mabuti. Kaya ang pag-asa ng tao para mapalaya tayo dito, si Kristo lang talaga. Ang ating pag-asa para mapalaya tayo, maging anak tayo ng Diyos. Kasi kung manatili tayo malipin na, hindi ka tayo anak niya ng Diyos. Ayaw ni Kristo sa John 8:44-47. Ang sinabihan ng mga Udiyo, kayo'y mga anak na inyong mga nagyablo. Nung mga tayo sinungaling, hindi lang ng mga Udiyo, kundi lahat ng tao yung sa mundo. Kaya sa Romans 9:8, sabi ko, ang naipanganak sa laman, na hindi pa siya anak ng Diyos. Kaya mayroon pa lang si convert para maging anak tayo ng Diyos. Doon sa Galatia 3:26-29, sabi ni Pablo, kayo lahat mga anak ng Diyos, pamalitin ng panampalataya at pagbabautismo mabinisi ka. Ito tayo maging anak ng Diyos. Okay. Kagtag ko lang ano, i-bolsen nyo agad yung paliwanag nyo para kumahaba masyado. Parang katulad kanina, yung paano ko tinapik nito, bolsay ka agad. Para maraming magtanong. Maraming magtatanong ngayon eh. Sino magtatanong pa? Ikaw, tanong ka. Sino tatanong ko? Pastor Peter? Okay. Mga ano ah? Yung tanong ko lang po sa 100,000 na napapatay. May kasama po ba na matagal pa na sa babae? Yung 100,000 mga lalaki lang yan lahat kasi hindi sila natumihan ng babae. Hindi nga sinungaling, hindi rin nadumihan. Lahat niya mga lalaki lang. Kasi ang iglesia kasi mga kapatid, kapulungan niyo lang mga lalaki. Kung basahin natin yung 1 Corinthians chapter 11, verse 1 to 3, patuloy na sabi ni Pablo, ang ulo ng babae, ang lalaki. Ang ulo ng lalaki si Kristo. Ang ulo ni Kristo ang Diyos. Eh, sino ang ulo ng iglesia? Di ba si Kristo rin? Therefore, ang iglesia, kapulungan yung lalaki. Pero, nandiyan ang mga babae, nandiyan ang mga anak, kung dikta sila.
Kaya nakita sa Visionary ang hanap 24,000 kasi hindi nila yung binibilang ng Diyos yung mga asawa nila, anak, babae, bata, lalaki. Hindi yung binibilang. Counting na yung sa bilang ng week nila. May ilan ang anak nila, counting na yun. Kaya wala kayong makita na mga babae yan, mga bata, sa hanap 24,000. Mga lalaki na yung lahat. Kasi ang body ni Christ focus lang ng mga lalaki. Kaya pinabawal nga ni Pablo na ang babae magturo sa loob ng iglesia kasi mga hindi nila lahat eh. Ituruan ba nila ang hindi nila? Kaya sabi niya, hindi ko pinapayakan ng babae magturo sa loob ng iglesia kasi hindi nila. Kaya yun nga, ang turo ni Pablo. Kung mayroon siya nakita, nungo ko siya maairaw. Hindi rin niyang siya nitira na bilang kasi ang mga Hudiyo kasi nga naipanganak sa laman, di na kasi sila anak ng Diyos, sabi ni Kristo sa John 8:44-47. Katuparan yun sa hula ng Hosea chapter 1, verse 7-9, ang sabi nyo ng Diyos, kayo hindi ko na bayan at ako hindi na niyo Diyos. Yun ang natupad yung pagdating ni Kristo na sinabi na sila, na hindi na sila bayan. Ang bayan ninyo ng God, ang mga Kristiyano na. Kasi nabihan ni Pablo, Pedro, kayo ang bayan na pag-aari na sa 3 Peter 4:9. Okay. Church! Sino ba tanong? Ako, gusto ko mag-ano eh. Ikaw. Tatlong puno daw po sa Genesis 2:9. Tatlong nga po yung puno doon. Literally, it's good for food. Kasi na kumakain, kumakain ng oxygen. Yung ikalawa yung Tree of Life. Yung Tree of Life, ito yung salita ng Diyos. Ibang anak, ipag-usap ang Diyos sa kanya sa tingin dapat ako. Doon sila kumukuha kayo ng higit pa doon sa buhay na binibigay ng pagkain ng literal ng puno. Tree of Knowledge of Good and Evil. Hindi siya literal na puno. Si Satanas nga po yun. Binakita nga po si Ezekiel 31. Inuwi na siya. Okay. Yung tumututo na yung Tree of Knowledge of Good and Evil, hindi si Satanas. Hindi po yun. Pero sa akin, si Satanas nga po yun. Okay? Okay, okay. Ulitin ko ha. Yung nagtatanong, makikinig. Sino man sa inyo na nagtatanong dito, hello sister, makikinig ka? Huwag ka magtatanong na hindi ka makikinig, makikinig ka. Dapat nakikinig. Yung mga iba na hindi na gano'n, magsulat, mag-scribe, mag-prepare ng tanong. Matabihan ko sa nanay. Kanina pa yan, dapat tinatabihan talaga yan. Parents, teacher, authority, training. Assert, tabi talaga dapat ang magulang. Dapat dito na hindi natatabi. Sa bahay talaga, umpisa na para magdating dito. Kita na ang sasalamin. Sige, tanong. Sino magtatanong? Wala, ang daming tanong. Ako nga, nagigigil, oh. Ang dami ko. Gusto ko na maglatag, eh. Pagpapawalan ko lang po yung pagtatanong. Yung pagtatanong po ba natin, eh, para tayo matuto o para tayo magbaba ng tao? Dapat ang pagtatanong po, yung para tayo matuto. Ito para tayo, nakipag-tagisan. This is not a matter who's right and who's not. Okay? Kanino ba magtatanong? Makikinig ka ha? Sa sinabi mo kanina, yung Tree of Knowledge, Schools Evil, ay si Satanas yun. Sa chapter 3 verse 1 ng Genesis, malinaw po kasi na ang nakipag-usap doon, yung serpente. At sabi mo, yung serpente, siya na rin yung Satanas. Ngayon, yung hindi pinapagkain, na ang punong kawin na buhay, o punong kawin na kailangan ko sa masama, siya rin. Eh, paano kung masabi sa talata na yan, hindi naman pinapasun ko lang siya na nagpunong siya sa iba sa gano'n. Kaya, masayin ko rin yan, baka makakasin.
Hello po. Yung 3-1 po ng Genesis. Okay, babasa ito. The serpent is the most subtile among all human. Now the serpent was more subtle than any beast of the field which the Lord God had made. And he said unto the woman, yea, hath God said, you shall not eat of the garden. Ano po ito? Yung meron yung kita makain sa gabi ng din. Ang sabi mo, yung... So, may example na po eh. Kahit din naman po nun kay Adan eh. Doon sa sinabi niyo po kanina 16-17 na ano? Ano yun? 16-17 na pinahintulutan si Adan na kumain sa lahat ng mga punong kahoy. Sa lahat ng mga punong kahoy ay malayo siyang kakain si Adan. Pero pagdating po doon sa 17, may exemption. Huwag nga siya kakain sa puno ng pagkaalam ng mabuti at masama. Sa lahat ng punong kahoy, malayo siya kakain. Si Adan pala hindi pa nililigas. Hindi pa yung hugot si Eva doon. Yes. Binakit nga doon na ano, makakakain si Adan. Sa lahat ng punong kahoy, malayo siya kakain. Pero pagdating sa next verse, maliban doon sa puno ng pagkaalam ng mabuti at masama. So, may exemption pa rin. Hindi lahat. Sa talas nga po yung spiritual na naiaalok sa'yo ng Diablo, yung pagkaalam mo na mabuti at masama. Yung nga po yun. Okay. Yung pong tutukuyin po natin na sinisilyo siya ng serpent sa pamamagitan ng serpent. Eh yung serpent nga na yun, ginawa yung vessel ng Diablo. Doon na lang ang Diablo sa kanya. Dahil ang Diablo hindi rin hindi siya maaaring magkaroon ng direct contact sa tao dahil isa nga siyang espiritu. Tulad din siya ng Diyos, God is Spirit, Ephesians 4:24. Ang mga anghel din naman ay espiritu. Hindi po ba? So hindi siya maaaring magkaroon ng direct contact muna sa tao. So, kailangan niya ngayon gumamit ng paraan. So, ginamit niya ngayon itong serpent as vessel para maisakatuparan niya ngayon na maging ama siya ng lahat ng masasama dito sa lupa. Kaya maging sa Ephesians 4:24, you are the you are of your father the devil and the last of your father are you. General, general, blah, blah, blah. So yun po yun. At po po. Ngayon, kung ang paliwanag mo ay yung pagkain ay okay po, tutukuyin ko na po. Sexual. Ganito po kasi. Ano kaya naman kay Adan? Ganito, kay Adan na po. Okay. Yung pinasa po, ganito po. Di po ba, ang sabi nga nung si Adan, sabi, Adan, nasan ka? Nasan naroon ka? Sabi niya, natago mo ko sa pagkatakuyubad, sabi ni Adan. Hindi nga, yung babae binigay mo sa akin kasamahin, pinakain ako, sabi. Ngayon, itong si Eve naman kasi, pagkatapos niya ngayon, makita niya isang puno, yung buka niya isang puno kaya mainang parang kainin, binigyan din naman na ngayon yung lalaki. Hindi na nangahulugan na yung buka niya isang puno kahoy na yun, ay pinakain din niya, nagsa, na eto pa inyo, hindi. Ang ibig lang din po sabihin nun, nagsalo din sila ng lalaki. Hindi, ha? Okay. Kung sakali na hindi si iba ang tinukso ng serpente, anong klase nang gagawin kung si Adan? Kung si Adan ang tinukso ng serpente, anong klase ang gawin na kain ni Adan? Okay, kung sakali man. Oh. Eh kaso nga po, hindi nga po nangyari na siya ang tinukso ng Diablo sa pamamagitan ng serpente. Maari pa siguro, ginamit si Adan, ang ginawa ng Diablo para kay Adan, eh yung naunang nilikha na kasama sa mga hayop, si Lilik, na sinabi ng Diyos, hindi marapas isang lalaki mag-isa, so gumawa din siya ngayon ng mga hayop. Pinangalanan lahat yun ni Adan. Ngayon, nasumpungan, walang maging katuwang ni Adan, walang maging maayos, or walang masumpungan maging katuwang ni Adan. So, pinatulong niya yun si Adan, doon niya hinuhugin yun si babae, pinabahagi, ganun po. So, ang problema hindi nga po si Adan ang unang tinuksun. Yung bahagi, kasi alam yung bahagi ay mahina. Di po ba? Parang ang tanong dati ah, halimbawa kung hindi nagkasala sila Eva at Adan, ano mangyayari darating pa ang Bisaya? Hindi, akin lang yun. Hindi. Andito si Pastor Peter eh, ganyan kami sa 102 eh. Opo, pagka yung ano, nagkataroon kami ng konting usapan. Okay, yung pong nangyari po yun sa Garden of Eden, pahintulot po yun ng Diyos. Pahintulot po yun ng Diyos, pero hindi na nga mahulugan na kausap ng Diyos yung dalawa, kasi gawin niya yan, hindi po ganon.
pinahintulog na yun ng Diyos para ngayon, ilabas naman niya ngayon yung anak niya, siya parang tutubos doon ngayon, doon sa mga bride. Hindi ba? Permissive will of God yun. Kung hindi po pinahintulog ng Diyos yun, wala po kayo ngayon dyan na nakikiling ngayon sa akin. Hindi niyo pa narinig ang paliwanag ko yan. Okay, another question. Kanino ang tanong? Kay Brother Ruel. O sige, dito ka. Sino ba ang susunod na tatanong? Si Brother Ruel po. Kung si Satan daw po yung tree of knowledge of good and evil, so sino naman daw tree of life? Natural po yun yung Diyos. Naroon po rin siyempre ang Diyos, yun yung tree of life. Yung pong tinig ng Diyos, yung pong salita ng Diyos, yung po yung nagbibigay buhay, natutuwang nagbibigay buhay po sa kanila na naroon sa kinanang halamanan. Itong si Adan at si Eva. Salita po ng Diyos yun. Yung po ang totoong buhay. Yung tree of life, yung daw ang Diyos. Alternita, pagkatapos po, so mabilis lang, brother. Pwede kang pagdaman yung satanita. Hindi, pagdaman yung susunod. Sinabi mo, Brother Will, na yung tree of life, hindi yung may kilala na kahoy. Pero nang maggawa ang Diyos ng mga ibang bunga ng mga kahoy, nang sinabihan sila ng Diyos na kakain kayo sa lahat ng mga bungang kahoy, doon sa loob ng kahoy, maliban lamang sa kahoy ng mga masama. Ang tanong ko dito po, yung tree of life, hindi siya literal talaga ng kahoy. Bakit yung mga ibang punong kahoy na pinakain nila niya na iba, literal ba yun o hindi? Nakuha ko po kanan, Pastor. Ngayon po, yung pong ibang kinain po ng dalawa, literal po yun. Yun nga po yung nakapalong doon sa literal na tree. Ngayon, nasabi niyo po, kung hindi literal na puno yung tree of good and knowledge and evil, ganito naman. Andun na tayo, kumain po ngayon itong si Eva. Ano po? Kumitas po siya dito ba? Pero bakit po ang isinumpa sa kanya, hindi yung bibig? May kinalaman po doon sa panganak niya. Di po ba? Ang sumpa sa kanya, pero sa kanya, is ganito, magliliin po siya. At pahahabain po ang iyong kalumbayan sa panganak. Bakit po, yun po ang kailangang isumpa, kayo ang bibig niya ang tunay na kumain. Kung literal kong puno yun na may bunga na siyang kakainin po nila, na ipinagbabawal po. At isa pa, kung alam naman po palang evil, bakit mo kakainin? Bakit po, kung ba may akong masama na bunga? Hindi po siya literal na bunga. Isa po siya spiritual na. Ang pangyayari ng ideya na dahil yung puno ng Diyos, yung magdami sila, hindi pa sila ganoon kasama. Kumbaga, inutusan na sila ng Diyos na magdami kayo, punuin ninyo ang negro at tao. Ngayon, magkasala sila, hindi ibig sabihin na pinaitutusan sila na magkasala para magdami. Kasi inutusan na sila na Apo, ito po. Ang ibig niyo sa tuba sabihin yung inutusan na sila na kailangan nila magparami. Kung parang hindi pa po sila nagkapasala. Ang tanong ko po, Pastor, nandun na po ba si Ibu? 128 po yun ng Genesis. Wala pa po si Ibu noon. Wala pa po si Ibu. Yung retreto, retreto yung mga ganun po. Basahin na lang po natin yung 128. Wala pa po si Ibu noon. Alam natin din po yun. Ganito po, basahin ko po. Alam naman po natin yung the whole chapter ng Genesis 1, creation of all things from first day up to sixth day. Tama po. So, yung 128 po, ganito po ang pagkakasabi doon. And God blessed them, and God said unto them, be fruitful and multiply,
So, pero bago po nun, dumaan muna siya na Genesis 1.26 and sabi doon, let us make man on our own image, after our likeness, blah, blah, blah. Then, ganito po, wala pa po dun si Bakit po? Wala pa po dun si kasi numitaw po si Eve doon po sa verse 6 ng Genesis 3. Tama po ba? A128 pa lang po yun ng Genesis. Okay. Okay, okay. Dalawang question na. Dapat dalawa din question sa bata. Dalawa din question sa'yo. Yung isa na. Dapat po, prepare ka dalawa. Yung talasan-talasan dulit. Ako yung sino yun eh. Kaya nag-iinit eh. Sandali. Ako masusunod. Hindi. Ito magtatanong. Sino magtatanongin mo? Sino to? Ang dami ng topic kanina eh. Ha? Pinter na naman? Sino ba yung topic kanina? Ay, anong gustong tanongin? Anong magagawa? Sino ba yung topic? Si Brother Rico? Si Brother Padon? Mga sosok na, Hoy! Hoy! Pili kayo! Nakakita na ako namin eh. Halika! Mga sosok lang! Halika! Tanong ka, sino tatanungin mo? Mga sosok lang yung iba. O, Pastor Peter. Main topic talaga si Brother Rico. Sosok lang yung iba. Sila, tapos na sosok. Yung tatanungin ko po, kasi yung pinabanggit niyo po kanina, yung 144,000 po ay church po. So, ito po yung mga, sinabi niyo po, ito po yung mga lalaki. So, yung tanong ko nga po, kung yung church po, po ba ay mga lalaki, sino po yung papakasala ni Kristo na babae? Kaya, yari tayo na sinasulat po kanina eh. Bakit nakita lang ako. Yung pagkasala ni Kristo, church? Pero kung ang church, kung po siya ng mga lalaki, may babae rin yan. Pero hindi lang tinitingnan ng mga babae, bata. Yun ang pagkasala niya, kung po siya ng mga lalaki, babae. I-present tayo kay Pablo sa 2 Corinthians 5:2. Ang sabi ni Pablo, nakadama ko ng magkakita pa rin ko, sapagkat ipangako ko kayo, ipahasawa sa isang lalaki na walang iba kundi si Kristo na parang virgin na babae. Kapag ang church naging babae na, virgin. Yun ang babae. Pero kung po siya ng lalaki, yung babae. Isa pa! Pero di po ba original na Tree of Knowledge of Good and Evil ang Diyos din po muna? Kasi siya po nang nagplano. At ang bawat tao meron pong Tree of Knowledge of Good and Evil. Di mas higit po yung di mas higit din po yung diablo. Meron din po yung Di po ba sabi nga maging ang Herman ay nagpapanggap din, maging si Satanas man ay nagpapanggap din ang hell ng kaliwanagan? Yung po yung sagot ko. Ang Diyos din meron din. Ah, meron po. Siya pong original na Tree of Knowledge of Good and Evil. Siya naman po ang plano ng lahat ng bagay. Yung Silay sabi na. Ako po. Para po eksperto nito ah. Ako po. Okay. At sa kanilay tumagin ng Diyos na yun ang paraan natin. Okay. Durang po. Okay po. Lali po yung sila, may po sabihin may kasama po siya. Tama po ba? Okay po. Ganito po, nung nilalang po ba si Adan mag-isa siya o dalawa? Isa lang po siya, pero dalawa sila. Dalawa. Kaya nga ang pinapagsama ng Diyos, hindi maipagwalay ng sima. Di po ba? Ito pa po. Yung Romans chapter 5 verse 12 po. Wherefore as of one man, sin entered. Sino po yung man na yun? Okay. Sino po yung una na kasal? Si Eva. So, ilan sila? Ito po yung sagot. Okay, tama na. Ikaw na nag-i-ignite eh. Nag-i-ignite ka na eh. Yung parishion, Yung iba na, sino pa hindi nagtatanong? Ayun. Nagtatanong pa rin. Dalawa. Isa lang, sige, dalawa mong tatanong. Isa pa. Yung isang pang bata magtatanong kasi sa ganito. Sino tatanong?
ako. Di ba po nung wala pang kasalanan, alam nila sila yung hubot-hubot. Tapos hindi sila nagkakayaan. Pero nung pumasok na yung kasalanan, first partake si Adam tsaka yung serpent. Then yung sumunod, nagpartake naman si Adam. Tapos nagkaroon ng mali siya dahil kumain na sila nung pinagbabawan ng Diyos. So tanong ko, bakit doon lang sinabi after pagkatapos kumain na Adam tsaka ni Eve? Eh nung nasila yung hubot-hubot tsaka yung nagkakayaan, eh bakit nung kay Eve pa lang na nagpartake sila nung serpent, hindi na sinabi na sila na ay hindi na sinabi na sila ay nagkakahiyaan. Bago kasi sila nagkasala, innocent pa sila eh. Wala pa doon ang pagkaya sa sarili nila. Kasi hindi naman sila sinamahan ng gamit ng Diyos ng delikasya. Sila, automatic silang katawan. May katawan na talaga sila sa babae at sa lalaki. Wala sila hindi sinamahan ng Diyos ng gamit kasi alam mo ng Diyos na hindi sila pagkayaan. Mga innocent pa sila eh. Wala pa sila kasalanan. Ngayon, nang pumasok na ang espiritu ng demonyo sa kanila dahil nagkasala, doon na sila nagkahiyaan. Kasi yung kahiyaan, galing yung sa kasalanan eh. Kaya kung tayo ay anak na ng Diyos, doon sa langit, sa lumihipin ng Diyos, wala na tayo tamik doon, tulad dito. Mapalayo tayo sa kanila niya, at iba din na tayo magkahiyaan. Pareho lang tayo ng mga anghin. Doon ang sabi. Wala kami tayo doon nga, magkahiyaan pa tayo. Kasi, sabi ko, pareho tayo sa angel, wala tayo sex. Wala tayo babae, lalaki. Tayo ay nagkaisa lang kay Christ. Yun. Baga, papareho tayo sa angel na. Ano yun sa Iglesia, may damit na ano, maputing damit? Saka, hindi yun literal na damit. Kasi yung damit talaga ng bride ni Christ, hindi yun literal na damit. Kung nating basahin ang Isaiah 61:10, basahin mo. Righteousness yun natin at saka kaligtasan. Yun ang sabi sa Isaiah 61:10. Dinamitan ako ng aking Diyos ng damit na kaligtasan at nabalutan ako ng balapan ng kasperan. Na si Kristo yan na nagbihis na lang sa kagalasya sa kagalasya 2026 na itinayin. Pwede ko pahayag ka noon? Okay. Ay, kung siya ko eh. Ang magawa eh. Uy, may nag-topic! Si Palpador, si Brother Lito. Kayo, nagtanong ka na ba? Ikaw, hindi ka pa nagtanong, no? O sige, hindi. Tapos mo, kanina ka pa nagtanong eh. Ikaw. Kanino mo itatanong? Ayun, mas maganda. Brother Palpador. Anong babae ko yan, Palpador? Masusog na kami yan. Paano po ba yung isang tao na wala po siya na salamuha sa mundo? Magkakasala po ba siya? Like po kay kaya Adam, di ba nga po si Adam, ano nga po siya, wala nga po siyang kasama dati. Magkakasala po ba yun? Paano po, yung isang tao na wala pong nakasala mo sa mundo, magkakasala po ba siya? Katulad nga po ni Adam, di ba nga po si Adam, wala nga po siyang kasama dati. Ang tanong ni Brother Jim, paano kung ang isang tao ay walang nasalamuha? O kumbaga parang nakaano siya, kumbaga tawag niya, nakasiparin talaga, kumbaga palagay na natin, nagtatago siya sa lungga, sa kabundukan, walang kanubilo, kumbaga walang word release. Pero kung ang Biblia ang tanungin natin, may minana tayong kasalanan eh. kahit hindi ka, wala kang pati salamuha, mayroon kang tagmay na kasalanan eh. Sabi ng Biblia, mayroon tayong minana ang kasalanan. Okay, tapos na, Ago. Ananel, may last na lang tayo, nakaisang coming lang tayo. Ang topic natin, original sin. Pwede bang ihahabol natin na yung ano? Kaso yung nag-topic kanina, nasan na yung si ano? Nakalimutan na. Nakalimutan ko na rin kasi
Nasanay kasi minsan ako sa ministerial meeting, isang topic lang na nagbubuo namin sa ministerial meeting. Talaga parang sinusugid namin yung mahalos pa yung Indian. Ngayon, eh, gusto natin tumakbo pa ng isa pa. Pero sino yung presente ngayon na nandito ngayon para mag-topic dito sa nakasulat ngayon dito sa blackboard? Sino nandito ngayon? Si Brother Menan. Si Brother Menan ngayon, anong oras na dyan? 5:30. Awag natin yung oras. Okay, palampasin natin. Gawin natin na? 1 hour lang yung ano natin. 20 minutes. 20 minutes. Tapos, pagkatapos ng 20 minutes, susok. 10 minutes lang. Ha? Para makaano ulit. Position. Position. Ayos po, ayos po.